Sabi nila, mahirap buhayin yung 186, sabi nila. Sabi nila. Testing natin kung mahirap talagang buhayin. Start. Ay, labas mga toy. Bibidyohan ko lang. Lalabas lang natin. Sabi nila mahirap buhayin daw. Lalabas natin para maganda ang videohan natin. Di-deliver ba ngayon yan? Ha? Pupunta dito? Meron kulay blue sa kalawag? Oo. Sabi ko kay Ma'am Joy ay. Babae natin. Hindi natin i-chochok. Sige sir, pabuhay daw. Pabuhay, pabuhay. Hindi, sana. Starter. Sige. Wala yung chok, hindi pa yan naka-chok. Zero. Isa pa. Dali-dali mong buhayin. Sa kicker. Testing natin. Kailangan isang bira lang. Yun. Diba? Malamig pa yan. Malamig pa yan. Ito yung tamang pag-kick sa ating 186 sa nahihirapan mag-kick starter. So ganito yung pinaka-discard ko dyan. So yan, on nyo, tapos yung kicker i-release nyo pababa, yung sagat siya dito sa footrest. Yan.